Walang kahit na sino ang gustong mapasok sa isang magulo at abusadong relasyon. So bakit? Bakit kaya karamihan sa mga babaeng nakakaranas nito ay mas pinipiling manatili at tiisin ang di na masayang pagsasama? Sabi nga ng iba, marahil dahil sa anak. Sabi naman ng ilan, dahil sa pagmamahal. Ang kwento po natin ngayon ay talaga namang nakakagulat. Isang pangyayari na kahit na sinong ina ay hindi ito makakalimutan. Samahan niyo po akong balikan ng kwento sa masakit na naging kamatayan ng isang batang nagawang patayin ng isang ama dahil lamang sa selos. At ang nakakagulat, ang nasabing pagpatay ay nagawa pa nitong ipakita sa maraming tao sa live broadcast ng Facebook Live. Bago ko po simula ng ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos. Tulad ng ibang nagsasama, ay nagsimula sa isang makulay at masayang tagpo ang mga naging unang taon ng pagsasama ng magka-live-in partner na sila Wuti Sante Wong Tanglay at Jera Nutrayrat. Ang nasabing matamis na pagmamahalan ay naging dahilan ng pagkakaroon nila ng isang malusog at magandang bata sa katauhan ni Baby Beta. Subalit sabi nga nila, makikilala mo lamang ang ugali ng isang tao sa tagal niyong pagsasama. Ang masaya kasing relasyon ay unti-unting sinira ng pagiging abusado ni Tay. Isa sa mga ugali nito ay ang pagiging siloso na siyang naging dahilan ng malimit nilang pag-aaway. Ayon kay Jera Nu, noong April 24, 2017, nang alas 3 ng madaling araw, ay nagkaroon sila ng pagtatalong mag-asawa. Chinek umano ni Tay ang kanyang cellphone. Subalit hindi na nito sinabi sa otoridad kung ano ba ang nakita nito doon na maaaring siyang naging dahilan ng labis na pagkagalit nito. Ayon kay Jera Nu, ay tinakot siya nito na papatayin. Sa takot, ay umalis siya ng kanilang bahay at iniwan ang anak na si Beta sa kanyang ama. Sa kanyang pag-alis ayon kay Gerano ay hindi siya mapakali at tila ba kinukutuban na may masamang mangyayari. Kaya naman kinahapunan ay nagdesisyon siya na bumalik ng bahay. Subalit wala doon si Tay at ang anak. Sinubukan niya itong tawagan sa cellphone para sabihin umuwi na. Subalit hindi ito sumasagot hanggang sa isang video ang napanood ng kanyang pinsan kung saan ay nakalive ang kanyang kinakasama habang kinukuhaan nito ang anak na si Beta. Ang mga sumunod na pangyayari ay talaga namang kahindik-hindik sa nasabing live video ay napanood ni Geranu nang talian ni Tay ang anak sa leeg at saka ito inihulog sa gusali. Maririnig sa video ang iyak at palahaw ng inosenteng bata hanggang sa unti-unti na itong tumahimik. Maya-maya pa ay hinila na ni Tay ang wala ng buhay na katawan ni Baby Beta. Pasado alas sa isna ng hapon nang makatanggap ng tawag ng kapulisan tungkol umano sa ipinose na live video ni Tay na ginawa, sa ginawa nitong pagpatay sa anak. Agad silang tumugon sa nasabing tawag at hinanap ang kinaroroonan ng mag-ama base sa lugar na nasa video. Natagpuan nila ang wala ng buhay na katawan ng mga biktima sa isang abandonadong gusali sa Muthri Saku sa timog ng Phuket International Airport at malapit sa Naiton Beach. Ayon kay Kisana Pathanacharyon, ang deputy police spokesman, ang video ay tumagal ng halos apat na minuto at ito ay inere ng alas 5.45 ng hapon. Makikita sa nasabing video na pinainom pa ni Tay ang anak ng Kratom Milk. Ito ay isang uri ng herbal supplement na ginagamit bilang painkillers. Bago niya nga ginawa ang karumal-dumal na pagpatay dito. Ang pagpatay sa kanyang sarili ay hindi na nito kinuhana ng video. Ayon sa mga pulis, sa tulong ng Thailand Ministry of Digital Economy and Society, ay binura ng Facebook ang nasabing kumalat na video sa loob pa ng 24 na oras. Kaya naman talagang marami ang nakapanood nito na nag-iwan ng sari-saring mga komento. Marami ang naawa kay Geranu. Kasabay din nito ang mga pangungutya at paninisi dahil sa ginawa niyang pag-iwan sa anak. Subalit sino nga ba ang inananaisin na may masamang mangyari sa anak? At hindi ko lubos maisip ang kanyang naging pakiramdam ng makita niya mismo at mapanood kung paano pinatay ng lalaking minahal ang kanyang nag-iisang supling. Si Beta ay inhatid sa kanyang huling himlayan noong April 29, 2017 sa libingan ng St. Temple. Ayon sa mga pulis, kahit pa nga nagawa ng burahin ng Facebook ang nasabing video, ay marami ang nagawang makapag-download nito at hanggang ngayon ay kumakalat pa din sa ibang website. Anim na taon na din ang nakakalipas at mag-aanim na taon na rin sana ang magandang bata na si Beta. Sadyang nakakalungkot na may mga ganitong pangyayari na dahil sa hindi pagkakaunawaan ng mag-asawa ay nadadamay ang inosenteng bata na katulad ni Baby Beta. Salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong salubin at suggestion sa atin pong comment section. Sana po ay samahan niyo po ako muli sa mga susunod pa nating mga episodes. Thank you so much po and see you on my next video.